What's up guys? What's up mga barads? It's me, Ylarn again and welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, kumusta kayong lahat? Ayun, for today's video, gagawa tayo ng isa na namang recipe at yun nga ay ang dinuguan. Pero guys, yung twist natin, instead na baboy yung gagamitin nating meat, gagamit tayo or gagawa tayo ng dinuguang pabo. So bago tayo magpatuloy guys, gusto ko lang pong i-shout out yung ating kaibigan dyan nung high school. Ayan, at classmate rin na nasa Taiwan. Ayan, shout out sa'yo, Jennifer Salamero. So ayan, sana okay ka dyan and stay safe. At kayo ba ay naghahanap ng something sweet in this time of pandemic? Good news guys, dahil sa mga kaibigan natin dyan sa bandang Cavite, sagot na yan ng The Pandemic Treats. Ayan, i-follow at i-like lang po ang kanilang FB page at i-message lang po sila for orders. And also guys, please consider follow me on my FB page, Ylarn Anza, or i-search lang po ang Ylarn Anza Vlogs. So ayun guys, without further ado, let's get into the video. Kaya ko nga nakita. So guys, yan na yung pabo. Oh. So ayan, for today's video, bali magluluto lang tayo ng something. Ayan, so actually nakagawa na tayo ng version ng dinuguan dito sa ating channel, pero this time naman, instead na pork yung gagamitin natin, ang gagamitin natin na karne is karne ng pabo. So ayan guys, so bali katatapos lang namin ng huli. Ayan. So, bali, ayan guys, yung ating gagawin na dinuguan. Ayan, so yung mga laman niya. And then, tingnan nyo yung atay niya guys, so, ang laki. Ayan, so, hiwain muna natin siya. So, guys, ito na yung ating karne ng pabo. Ayan, so, nahiwa na natin siya. So, halo-halo siya, laman, taba, atay, at saka yung intestine, puso, at saka yung gizzard. So ayan guys, habang kumukulo siya, so ano yun, palabas na yung kanyang mantika. So lalagyan na natin siya ng salt. And then magic syrup or MSG. Tak, tak, tak. Diba? So ayun lang. So yan, antayin na natin siya hanggang sa matuyo. And then, lalagyan lang natin siya ng ground pepper.
So ayan guys, so kung makikita nyo, lumalabas na yung kanyang oil. Ayan. So, hayaan lang natin siya na ganyan. Habang lumabas sa ating oil nila. Then, saka natin tatanggalin yung oil. Hayaan lang natin siyang parang maprito ng konti sa kanyang sariling mantika. And then after, saka natin siya tatanggalin ng oil. So, bali ayan guys. So, ayan. So, parang talagang natanggal na lahat yung oil ng ating karne. So, gagawin natin, tatanggalin na natin yung oil dito. Ayan. So, bali ito guys, yung ating dugo. Ayan. Yan yung dugo ng pabo. Ito yung gagamitin natin. So guys, bali yan na siya, no? So, ilalagay na natin yung ating dugo ng pabo. Ayan. Saka natin siya papatuyuan lang yun. Yan lang. Yan na guys, lalagyan lang natin siya ng kutsay para tumo. I love this. So ayan guys, I think okay na siya. Luto na yung ating dinuguang pabo. Ayan. So there. So that's it. So guys, ito na yung ating dinuguang pabo. Ayan. So there. So ayan, pwede na tayong kumain. So ayan guys, that's all for now. Please do not forget to like and subscribe. Bye bye everyone!